과연 일어나야 되는 것 라디오 하드로 이건 더위 근무에서 가느라 막을 나도 더위 아니 그냥 더위 근무에서 가느라 의적을 몸이 떠먹는 하던 시기에는 미음다 물리지 네 생각해 forever love for the moment and all your pain and be focused when I look and that smile on your beauty is sparking emotion and when I see that you're down I put the waves of your ocean I'll be the first to admit I know I have a lot of flaws but nothing you can't even fix you're gorgeous from your mind to your heart show me what you're all about gorgeous mileage 1660 First time natin nagamit ng Ninja 400 Okay, thank you Bro, thank you Thank you Roy Ay, lambot na suspension ah Ayan, si Kuya Jobber, kinakuha na tayo Good job, bro. Thank you. Bye. Pero yan, excited na naman ako. May bago tayong... So, may bago tayong laruan. Makaka-excite. And ito, pwede tayo mag... Pwede tayo dumaan sa mga expressway na ito. Dahil naka-RFID tayo. What's up guys? Hello everyone! Andito tayo ngayon sa EDSA Ortigas going to Makati. And syempre, dito na naman tayo. Bibili tayo ng big bike. And ayun, medyo matagal-tagal na tayo nung huli natin bili. And kasama natin si Kuya Jobbert. Nasa likod siya. Baka ride natin. Kasi siya magdadrive mamaya ng ADV pa uwi. This time, nag-decide na lang kami na magmotor kasi guys, alam mo naman, kapag QC to Makati, nako napaka-traffic. Bakit pala ako bibili ng Kawasaki Ninja 400? Kung maaalala nyo, mga bikes natin, puro 1000cc, mga big bikes natin lately. Bakit nga ba? Kasi guys, mas madaling mag-practice sa smaller and lighter bike and very good siya na trainer bike kasi una-una sport bike siya sa kanya magpa-practice ng mga matitinding lean angles so yun, kailangan natin mag Kadi 4 siya yun guys, so nandito na tayo ngayon sa Makati punta na natin Gaganda ng mga bahay dito guys Yan Ang lalaki ng mga bahay, grabe Kami ka sa camera, Kuya Jobbert Ayoko Ayan na Oh, diretso lang no Diretso Yun, kami ka muna sa camera Bago ang lahat Kami ka lang Kami ka muna sa camera, Kuya Jobbert Yun pala yun Tum tayo guys Parting na tayo Ano na yun? Ano na siya? Sir, pwede kong makainom tubig? Sobrang ano? Tubig, dalawang bakit. Si Rafael. So, pakita muna natin si ano BMW. Pwede tingin ka niya. Tingnan natin natin. Oo! Start natin S1000R. Ganda na! Dami ko pang na-order na carbon parts eh. Ba't ayaw mo na ano? Ayaw mo na Acra?
Nakakainis na. Ah, mas tahimik to? Oo. Talaga, mas tahimik. Nakakaya sa kapitbahay. Hindi ako pumasok sa kabila. Kasi pag daan ko dyan, kahit naka first gear. Nagagalit. Nagagalit sila. Sobrang ingay, no? Ito, mas ano siya. Mas malambot yung tunog. Yung kasi talagang mas, ano eh. Mas buo. Lata eh, no? Yung dati, lata. Gusto yung ninja. Favorite. May sila sa ninja. So, punta tayo dito sa Ninja 400. Hindi pa naman siguro na barangay. Hindi pa naman na barangay. Lapit lang ako ng hindi, sinestart ko sa labas. Tinutulang ko palabas. Nagulat yung mga guys nung isang month. Ang cute ng muffler. Limang mga palit-palit ako ng bikes. Nagugulat na lang sila pag uwi ko. Iba naman din yung bike. At doon kasi ito ka lang si Sipa. Kaya rin nagigito sila. Iba-iba yung motor. Yung nakabisado na. Adjustable trim. Alis na, iba. Pagbalik niya, iba naman. Ay, yung sakpay ko dito. Medyo sobrang malaki at mabigat. Ano kaya ni Pedro Bergan? Parin natin ang maayos yun. Okay naman. Sato ah. Uy! Ay, nakakaya ko. Matahimik naman to eh. So ito maganda rito. Pwede na tayo mag ano, long ride. So guys, nabili na natin ang Ninja 400. Ayan, bigay tayo, let's go. First gear. Yun. Okay, so mileage niya 1,660. First time natin nagamit ng Ninja 400. Come on. Thank you. Yeah. Bro, thank you. Yeah. Thank you. Goodbye. Ay, lambot na ang suspension ah. Ayan, si Kuya Jobert, kinukuha na tayo. Kuya Jobert, thank you, bye. Ayan, thank you. Ano ka? Hoy. Hindi naman pala siya ganun kaingay, guys. Ang liit na nakakatawa. Ang liit lang niya. Sakto-sakto sa akin 'to. Ba't ganun? Maliit nga talaga oh. Konting ganun ko lang guys, sagad na ako dun sa likod. At least mayroon siyang tank grip. Kahit medyo madulas yung tank grip niya. Ay natin si Kuya Jobert. So perfect to guys sa mga beginners. Sa mga beginner na gustong mag racetrack or gusto mo lang mamashell sa city tsaka mag long ride kasi yun, no? Medyo upright yung riding position niya, hindi sobrang yoko. Tsaka suspension malambot. Perfect siya sa city. Pati yung clutch niya guys, sobrang lambot oh, yung clutch. Medyo ma-vibrate dahil 2-cylinder siya. Yan, may konting vibration which is normal sa mga 2-cylinders. Pero yan, na-excite na naman ako. May bago tayong toy, may bago tayong laruan.
nakaka-excite. And ito, pwede tayo mag pwede tayo dumaan sa mga expressway na ito. Dahil naka-RFID tayo. RFID north and south. Pwede na tayo kay Kuya Jobert. Grabe, daling gamitin. The first time ko nakagamit ng Ninja 400, guys. Wala nang test drive ah. Diretso gamit na. Para sa C5. Ayaw akong mag-EDSA, matraffic. May katagalan din ako naghanap ng Ninja 400, guys. Sinabot din ako ng mga 1 month. So ito na mahirap dito yung traffic, pero buti na lang naka Ninja 400 tayo. Magaan. Laki ng ano, laki rin ng steering radius niya. Madali lang siyang singit-singit sa traffic and manipis. Manipis lang siya, madali lang singit-singit. And ayan na guys ang traffic. So matatesting na kagad natin si Ninja 400 sa traffic. So it's already 5 PM. Dumating tayo kanina, 4 PM. Ganun lang kabilis ang transaksyon. So sabi nila ang fuel consumption daw nito guys is mga nasa around 17 to 20 kilometer per liter. So talagang konsumong big bike siya guys. So later on, ipapa-reflash natin to para mas gumanda ang performance. Papalit din tayo ng racing air filter. Mas maximize ang kanyang performance. Pero tsaka na, enjoyin muna natin ang stock para magkaroon tayo ng comparison kung paano ang stock versus modified. And then, itatransform natin siya. Gagawin natin siyang isang track bike. Papalit tayo ng race fairing. Ilalighten natin siya para tanggal yung mga unnecessary parts na kailangan. Hindi natin kailangan. Para gumaan, maging lightweight siya. Ang lakas na engine brake. So diretso first ride impression tayo dito. Maganda rin ang performance ha. Mapangiti na rin ako dun ha, sa ganun. Siyempre, hindi mo naman siya pwedeng i-compare sa inline 4. Yun naman ang mamimiss mo pagka naka 2 cylinder ka, mamimiss mo naman yung inline 4. Pero para sa akin, yung trade-off for the lightweight and gas consumption, syempre kung lightweight mas madaling gamitin, hindi ka pagod. And trade-offs na yun, it's worth it. It's worth it. Mas matipid sa gas dahil 2 cylinder, mas magaan, significantly lighter versus the 4 cylinder. Worth it yun. And then mga racing parts nito guys, marami nagkalat sa ano, kalat. Pero pwede tayo magpa-sponsor nito ha. Magpa-sponsor tayo kay ano, kay Boss Arch. Pwede na, pwede na. Brakes naman niya, as usual sa Kawasaki, maganda brakes. Malakas ang brakes. So how's the ergonomics? How's the comfort so far? So far, hindi pa naman tayo napapagod. Mayroon lang tayo mga 10 minutes. Mga 15 minutes na tayo nagra-ride. So far, hindi naman tayo napapagod. So yun, tsaka ang lambot ng clutch guys. Talagang madali lang sa traffic to. Malambot eh. Malambot yung clutch eh. So pang ilang big bike ko na ba to? Hindi ko na ma-recall. Wait lang, bilangin natin. Super 4.
GSX-R, CX-6R, XSR 900, and then CB650 pang lima, and then pang anim Panigale 1199 pang anim, pang pito CR1A. Pangwalo, SBMW S1000R. Pang 9 na pala to. Guys, pang 9 ko na big bike. So, am I happy with this purchase? Yes, I'm happy. Yes, I am. Nakaka-excite. Dati guys, ayoko na ng mga 2 cylinders eh. Ayoko na ng mga 400. Pero nung na-realize ko na masaya din sa mga smaller displacements, di lang laging displacement is everything. Mahalaga din yung lightweight para mas di ka pagod, di ba? So dahil nga nasanay tayo sa 1000cc, pag downgrade ko ng 400, ang dali ng pakiramdam eh. Sobrang dali niya gamitin eh. Pero don't worry guys, don't worry, hindi ko pa rin pababayaan si Arwana. Hindi ko pa rin siya bebenta. Siyempre siya pa rin ang ating pambato. Siya pa rin ang ating favorite bike. Ang disadvantage ni Ninja 400 is wala, di adjustable ang kanyang front suspension. Hindi rin siya naka-inverted forks. Yun yung mga nakikita kong disadvantage niya. Wala rin siyang quick shifter. Unlike kay ZX25R, but may quick shifter siya. Pero alam nyo ba guys na mas magaan etong Ninja 400 versus ZX25R? Pero di ko naman ramdam yung init niya sa traffic. Yung pa isang advantage guys ng mga smaller displacement, hindi siya ganun kainit sa traffic. Meron dito guys naka MT07 no. Ba talaga tumunog ang crossplane? Na nararamdaman ko na yung pagiging aggressive niya. Kasi yung seat niya pa ganun eh, pa slide papunta ka sa harapan eh. So medyo ramdam ko na siya. Nahingaalay na siya. Nahingaalay na. Siyempre, it is pogi tayo. Naka-sport bike tayo. 30 minutes na tayong naka Ninja 400. First 30 minutes of riding experience with a Ninja 400. Woohoo!
good choice, diba? Buti tayo tayo dumaan. Anong traffic? Hindi masyado traffic. Alam yun, 4th gear na pala yun. Guys, hanggang dito na lang. Tapusin ko na yung vlog natin dito kasi next time natin testingin yung mga iba pa niyang capabilities. Pag nakabiyahe tayo ng malalaki or long ride. Tapusin ko na rito ang ating vlog. So, sa mga bago sa channel, please subscribe and hit the notification bell. And sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyo mga paps. Excited na excited tayo ngayon. Masaya tayo. May bago tayong bike. This is Kenji Moto signing off. Thanks for watching. Bye!